Gagawa tayo ng cheesecake na walang gelatin at no bake. Para sa written recipe, please check description box. Para sa crust, i-combine ang crushed graham crackers and melted butter or margarine. Haluin natin ng mabuti at mas maganda kung hahaluin mo siya using your hand. Maglagay na din tayo ng brown sugar and cinnamon powder. Ang cinnamon powder ay optional pero mas mabango at masarap kung meron. I-transfer natin ang graham mixture sa ating pan. Ang gamit ko ay springform na pan at naglagay ako ng parchment paper sa bottom. I-press natin to pack it tightly. Tapos, i-chill na muna for 30 minutes or until ready to use. Ngayon naman, i-cream natin ang softened na cream cheese. So, ang ilalagay ko lang ay isang bar ng cream cheese. But yes, sa mga cream cheese lover, pwedeng gumamit ng 2 bar. Maglagay tayo ng white sugar and mix it well. Maglagay na tayo ng itlog, one at a time, and mix after each addition. Ngayon naman, maglagay tayo ng all-purpose cream and vanilla essence. Kung ayaw nyo ng vanilla essence, pwedeng maglagay ng lemon zest. I-mix lang natin until combined. Maglagay tayo ng all-purpose flour. Pwedeng hindi maglagay ng all-purpose flour kasi yung iba hindi naman talaga naglalagay. Gusto ko kasi medyo cakey ang dating. Tapos, ibuhos natin ang mixture sa ating crust. And remember, balutan mo ang ating cake pan ng aluminum foil. Kapag kumukulo na ang tubig, hinaan ito, isalang at steam natin for 45 to 50 minutes over low heat. At tandaan na dapat nakarap ang lid ng clean cloth. And yes po, pwede pong i-bake sa oven ang ating recipe. Mag-water bath method ka lang. After 45 or 50 minutes, do the toothpick check. At kapag hindi na ito basa, luto na ang cheesecake. Pero kung basa pa, extend the cooking time. Hanguin at palamigin ito, tapos ilagay sa chiller for 12 hours or mas maganda overnight. Kapag nag-set na, pwede nang tanggalin sa pan. So sisiguraduhin lang natin na ang cake ay hindi nakadikit sa gilid. Tapos i-release na natin ang belt. And pwede na maglagay ng toppings. Ito ay blueberry pie filling. Pwede mo siyang ilagay sa buong cake. Pero ako, 1/4 lang ng cake ang lalagyan ko ng blueberry. Para pwede pa akong maglagay ng ibang flavors gaya ng Oreo, chocolate syrup, or pwede kang maglagay ng chocolate ganache. Dito naman ay chocolate chips. And yes, pwedeng maglagay ng kahit anong chocolate na gusto mo. So ayan, eto na ang ating cheesecake na walang gelatin at no bake. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin. I'm so excited. Ooh la la. Tignan nyo. Ayan o. Ang sarap. Napaka-smooth. Tapos alam mo yung silky and ang sarap. Isa lang yung inilagay ko na cream cheese bar, diba? Okay lang para sa akin. Kasi ayoko na super strong si cream cheese. Pero, sa mahilig talaga sa cream cheese, of course, pwedeng 2 ang ilagay mo. Pero para sa akin, okay na to. Pero yun nga, kasi nga I know, maraming mahilig dito ng cream cheese talaga. Nga, alam mo yung gusto na flavorful talaga si cream cheese. Okay lang talaga magdagdag kayo. Ito kasi, para to sa panglasa ko. Kasi, alam nyo before, hindi ako mahilig sa cream cheese. Kasi talaga, parang ang asim. Parang ganun. Para sa akin before, napaka-komplikado ng lasa ng cream cheese sa akin. So, gumawa ako ng version ko na, yung,
kalma lang, ganun, para sa akin. Pero yun nga, hindi naman din siya nalalayo. So, yun lang, kung gusto nyo talaga na super malasa si cream cheese, talagang inuulit ko, no? Kasi syempre, alam ko talaga na meron diyang mahilig talaga sa cream cheese. Dagdagan nyo lang po ng isang bar ng cream cheese, okay na talaga siya. Patok na siya sa inyo. Mm? Mm. Sarap. Oh my God, mauubos ko na naman to. Sarap niya. So ngayon, na hindi kayo makalabas ng bahay at mahirapan kayo na humanap ng mga recipe or gelatin, so pwedeng gumawa ng yung walang gelatin. Eto kasing recipe natin, pwede to sa bake. Pwede mo siyang i-bake. But since no bake nga, para hindi kayo mahirapan sa walang oven, pwede nyong i-steam. So, kung may oven naman kayo, pwede nyong i-bake, pero dapat, syempre, mag-water bath kayo. So, yun. Meron na kayong cream cheese. Meron na kayong cheesecake. Sa crust naman, malasa, syempre. And yes, pwede hindi na maglagay ng cinnamon. Gusto ko lang maglagay. Sarap niya. Again, magdagdag lang kayo ng cream cheese kung gusto niyo talaga na bomb na bomb. Sarap. Gusto niyo tikman natin to. Ayaw ko na sana siyang bawasan kasi pamimigay natin syempre. Pero para sa inyo, sige, tikman natin. Tikman natin yung ating topping na Oreo. Talagang konti lang, no? Sarap ah. Gusto ko rin siya. Gusto ko yung combination nila with Oreo. Yep. So, ayan. Kung, syempre, gawa lang kayo nung ating cheesecake na base, tapos kayo nang bahala sa topping na gusto nyo. Pwede chocolate. Actually, gusto ko sarang gumawa nung may strawberry, pero wala akong nakitang strawberry. So, ito lang, yung yung nasa bahay, yun ang ginagamit ko. Ito naman, chocolate. Tikman natin. Bagay din siya. Parang gusto kong gumawa ng iba't ibang flavor ng cheesecake. Sarap. Di ba may taho cheesecake na tayo? May Milo cheesecake na tayo. Sarap. So, ayan. Sana nagustuhan nyo yung ating no-bake without gelatin na cheesecake. Ay, ako, nagustuhan ko talaga. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Sa isang layer, meron tayong 8 slices ng cheesecake. Ang cost per yield ay 50 pesos and 69 cents. Pwede mong ibenta ng 80 pesos ang isang slice. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang pizza ni Sir Mon. Meron siyang ube cheese pandesal. At meron siyang milky cheesy donuts. Eto naman ang dalgona coffee ni Miss Faith. Avocado ice cream, kamote delight, at meron siyang dalgona cake. Eto naman ang ensaymada ni Miss Sharon.
Meron siyang moist chocolate cake with brigadeiro filling. At eto pa ang kanyang mga cakes. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Kamusta na kayo? Pwede na ba kayong lumabas? Sa amin dito, pwede nang lumabas at mas marami ng open ng mga establishments. Pero syempre, alam naman natin na hindi pa talaga safe. So, dapat talaga tayo mag-ingat pa rin. Kung hindi naman kailangan lumabas, wag na munang lumabas. Alam ko, gustong-gusto niyo nang lumabas. Ako rin, gustong-gusto ko nang lumabas. Basta guys, stay safe, mag-ingat lagi. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!